Hi everyone! Welcome back to our channel. So in today's video, mag-unbox at magre-review tayo ng isang product that I ordered in Lazada. And nakaka-excite siya kasi first time kong umorder dito sa Lazada. And I hope hindi ako ma-disappoint. Actually, chinek ko na siya. Kaya lang hindi ko siya kaagad na i-install dahil nagkaroon ako ng biglang ng emergency. So, hindi ko na siya nagawa. So, ang i-review natin for today. Anyways, before anything else pala, please don't forget to like and subscribe. And also, comment down below kung meron kayong mga thoughts and kung meron kayong mga gusto ipa-review and kung may mga gusto kayong ipagawa sa amin so that magawa namin para sa inyo. Without further ado, let's get started. Okay guys, so let's start. Ipapakita ko na sa inyo kung ano yung sinasabi ko. So ito yung this is the product that I am yan, tinan mo, buhol-buhol na kasi dapat i-install ko na to last time kaya lang biglang may emergency so hindi ko na siya nagawa. Okay guys, so ang tawag dito is strip lights. Strip as in S-T-R-I-P then lights. Kung gusto niyo umorder sa Lazada, ang dami doon. Merong mga mura lang at merong mga mas mahal. Pero itong in-order ko is nagkakahalaga lang siya ng I think 185. Ganun, 185 ata. Well, ilalagay ko na lang sa description box yung seller and yung kanyang tawag dito, kanyang price. Or ilalagay ko na dito. Yan yung price niya. And yung seller, ito rin siya. Ayan siya. So, papakita ko sa inyo kung paano siya kinakabit, kung paano siya ini-install. So, ito siya. Parang, ano to, street lights. Saan na ba yun? Ito yung mga inilalagay sa ito yung product na, ito yung light na ginagamit sa mga ilalim or sa mga corners. Like, pwede mo siyang ilagay sa ilalim ng cabinet, kung gusto mo lang ng dim light, or sa mga ano tawag dito? Sa mga stairs, sa mga staircase, ayan. Or pwede mo siya ilagay sa likod ng TV, kung gusto mo ng, may additional glow sa bahay mo. So, pwede ka magbigay nito. So, ito siya guys. Wait lang ha. Kukunin ko yung power bank para makita nyo. Guys, i-clarify ko lang, hindi pala niya kailangan ng power bank kasi meron nga pala siya nito. Kasi may mga ibang strip lights na USB type yung kanyang saksakan. So, ito hindi na pala kailangan. So, kakailanganin mo to. Ito yung pinaka-adapter niya. Ito yung pinaka-adapter. So, ayan. Then, ayan, isasaksak mo lang siya dito. Then, ito isasaksak mo. Then, it has remote control. Pwede nyo piliin dyan kung ano yung color na gusto ninyo. On and off. And then, dim light or ano. Then, merong white. Merong flash kung gusto nyo yung parang nag-i-spark. Tawag dun. Yung parang Christmas lights. Then, ayan. Fade. Smooth lang. Ayan. So, ipapakita ko sa inyo kung isasaksak natin siya. Okay? There. Ayan guys. So, yun siya. Then, itong remote control ka lang. Dito mo siya itatatak. Ito yung pinaka-ano niya. So, kung gusto mo siya patayin. Off. Then on. Then, you may choose either dim light or bright lights. Yan. Then, pwede ka nang mamili ng kulay na gusto mo. Pwede siyang flash. Pwede siyang Christmas lights. Pwedeng strobe. And fade. So, ayan guys. Okay guys, since nakita nyo na, plano ko siyang ilagay dito sa may ilalim. Kasi masyado na sensitive yung mata ko sa ilaw. So, kapag ganitong kalakas ng ilaw, bright light, sumasakit yung ulo ko. So, usually talaga, hindi ako naggaganitong ilaw. Hindi ko binubuksan lahat.
So gusto ko meron lang isang corner na may ilaw. Like yung dun sa may study table ko, kung saan ako nag-tutor, yun lang yung may ilaw. Pero most of the time talaga, patay talaga lahat ng ilaw. Dahil nga meron na akong something sa mata. Kaya, ang plano ko, ilalagay ko siya doon sa may ilalim para kahit di ko nabuksan pang ilaw dito sa kusina, at least meron siyang ilaw. So, samahan niyo ako mag-install, okay? Okay, so since dito ko siya ilalagay, dito siya. So, kailangan yung pinaka... Anyway guys, kung gusto niyo pala, pwede niyo siyang dugtungan. Kasi ang alam ko, meron pa tong yung pinakadulo nito, ayan, meron pa siya. Hindi ako nakikita niya. Ito. So, pwede mo siyang dugtungan. Ito kasi is 5 meters lang. So, kung gusto niyo na mas mahaba, then you can, dito, pwede mo siyang idugtong dito. And then, so, let's start. So, tatanggalin ko na muna siya para di ako mahirapan. Then, ito, hindi kayo mahihirapang ikabit because it has ano tawag dito? Meron siyang tawag dito yung dumidikit. So, ididikit mo lang siya. Lalagyan ko ng support yung pinakadulo kasi medyo mabigat siya. Then make sure na tuyo yung pagkakabitan ninyo. Kaya yung pagdidikitan ninyo. Medyo mahaba-haba pa siya. Kapag hindi na dumidikit, like may mga parts na mahirap na siyang dikitan, dumikit, gawa niyo na ng paraan. Like ako, nilagyan ko na ng scotch tape para nang dumikit siya. So guys, yun lang. I hope nagustuhan ninyo yung discovered ko. Kasi matagal ko na talagang gusto magkaroon ng ilaw dito sa may ilalim ng lagyan ng matagal ko na talagang gusto lagyan ng ilaw. Para syempre mas tipid sa kuryente, plus
ang elegant niyang tignan. So, ayan siya. Yan. So, yun. Kung gusto ninyong itry, at kung gusto ninyong mag-level up yung mga bahay nyo, then pwede kayong umorder sa Lazada. As I've said, ilalagay ko na lang sa description box yung kung saan kayo pwedeng umorder. And, ayun lang. I'm so happy. At tingnan nyo guys. Sa remote control. Tingnan nyo. Saan ba? Diba? I'm so happy. Diba guys? Yan. Ganun lang. See you on our next video. Bye!